na Imbagnal daw yu ka Ilocano, may panibagong vlog na naman tayo. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta po at nanonood po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon kay Ilocano ay pupunta tayo sa Aponena para magmerienda tayo doon kay Ilocano. At pupunta rin tayo sa simbahan ng Santa Maria, ang isang UNESCO World Heritage Site. Tara, samahan niyo po kami kay Ilocano. Dito tayo sa Aponena, kay Ilocano yan. Kain tayo, magme-merienda tayo. Ayan o. Aponena. Sarap tumambay kay Ilocano. Ayan o. Ayan o. You like it? You like it? Yeah. Fresh. Fresh kaya. Alam mo dito. Doon, kita mo, kita babasing ikan Alam na. mo dito. Kalabon ka pa tayo. Hello kay Ilocano. Ni, di dyan magbag na niya. Hindi, bag na nga dapa na, payak na. Ito ni. Oh, magbag na, di ba? Hindi kali dito eh. Daming isda kayo ba? Ato ati lamas mo dito. Kami pa tayo. Pag nag-gym. Hello kay Ilocano. Shout out. Ayun lang, nawalan. Dragon mo. Mo ikala. Saan na si Kalat? Yan, magme-merienda tayo kay Ilocano yan. Marami naman kumakain no? Kasi nga maganda naman yung ambient dito. Dago mabani mo. Ano ka lang tipakita mo? Order tayo ng sandwich kay Ilocano. Ano Yan, dito? Pagkapayan mo. meron din tayong dessert yan. Bakit tagaw na Kayo, dito? creamy carbonara. Busog na tayo kay Ilocano kaya dediretso na tayo sa Santa Maria Church. Tapos na tayong magmerienda dito sa napakagandang Aponena. Mamasyal tayo kay Ilocano. Nandito tayo ngayon sa Santa Maria. Simbahan ng Santa Maria Ilocosur yan. Nandito na tayo sa simbahan ng Santa Maria kay Ilocano sa Ilocosur. Ito ay isang UNESCO na simbahan. UNESCO World Heritage. Yan. Ang taas kay Ilocano. Jaya, simpat ito mo. Kanina katipos na. Ano sa simbahan? Yan o. Talagang antik na simbahan kay Ilocano yan. At meron yatang misa. May minsan kang kasal. O may kasal kaya. Oh, madama tibot na. Yan. Yan, sa Ilocano meron pa yatang ano, pictorial ng Cebu. Yan. Yan sila kay Ilocano. Yan. Yan o, 18. Yan.
tayo sa simbahan. Kita nyo naman yung view kay Ilocano. Yan. May misa kay Ilocano. Pasok tayo sa loob. Kay Ilocano ang taas oh. Ito'y datong tayo, kakayayo, Diyos Ama, Amang kakabagin namin. Yun, nakarating na tayo sa taas. Meron itong 80 na hagdanan kay Ilocano bago marating ang taas ng Santa Maria Church. Ang Church of Our Lady of the Asunción, Nuestra Señora de la Asunción, na karaniwang kilala bilang Santa Maria Church, ay matatagpuan sa Santa Maria sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ang simbahan ay tinalaga bilang isang UNESCO World Heritage Site noong December 11, 1993 bilang bahagi ng Boracay Churches ng Pilipinas. Itinayo ang simbahan ng mga paring Agustino. Ang simboryo ay ginawa noong 1810 at natapos makalipas lamang ang isang taon. Dito ko natatapusin tong vlog ko ngayon ka Ilocano. Maraming salamat po ulit sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Ingat po tayong lahat ka Ilocano. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo. Madali lang pong gawin sa inyo yan, pero napakahalaga na po sa akin. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.